Sige, sige. Yan mo, oo. Kaya sa ano ka? Sumusama kita? Alin, kaya mo na? Papanood ito? Dapat siya. Hindi ka na. Huwag ko nang yung papasok ng thrower kapag hindi pa tumatama sa ring ng ball. Bakura, hinulog na yung sero. Dapat ang walang ligate. Bakit? Kami ka na bigay namin sa'yo. Parang mag-stay ka lang. Sabi mo hanggang 8 ka lang eh. Manigas ka dyan. Hindi ba siya papaswag ano? May first inumin ako may susunod pa. Hindi na pumunta ka, meron kami 5. At dahil dyan, ako yung dancer mo na nga. Ay naku, wag ka dyan.
That's a baboy. Hindi ko naman. Sexy mo kaya.